Karusi, mga Karusi Moto. Mga Karusi Moto, dito tayo sa may Rusi Bin Malit, Pangasinan, no? Ibablog natin yung flex nila na available ito ng color black. Tara mga Karusi, samahan nyo ko mga Karusi. Yung location niya, papuntang bayan ng Dagupan yan. Tabi siya ng Euratics from Lugar Apostol Supply. Mga Karusi, may mga furniture dito. Ito papuntang bayan ng Lingayen, Pangasinan. Dito na sa mga Karusi sa may Barangay Malindo. Tara mga Karusi. Ito siya mga Karusi, yung Rusi Flex, yung itsura niya color black. Ito mga Karusi, yung itong gulong niya is ano pa, 70 by 90. Ayan, naka-tube type pa siya. Bali yung ano yung mga Karusi is 14 yung ano. Ito yung naka-display ko, may Rusi na logo dito, naka-display. Ito yung ano yung Karusi, may ano dito, ilaw dito. Ito yung Karusi, meron siya ano dito, yung lagayan dito. Tapos yung lagayan niya dito, hindi susi siya. So ito yung Karusi. So ito yung battery niya, tapos ito yung lagayan niya dito, yung gasolinahan niya dito. Ayan, kasi ayan, meron siyang dito kill switch dito. Ayan, busina. Ayan, hazard, may hazard na pala ito. Ito yung mag-start, tapos naka drum brake siya, naka drum brake. Ito mga Karusi yung ano niya, 90 by 90, tapos 14 yung ano, naka-tube type. Yung presyo niya mga Karusi, ito. Ayan. Yung price 2,000. Easy Flex 425i. Tapos 4,000 yung pagpili niya. 3 years siya, 2,750. 2 years na, 3,650. 1 year 6,445. Rebate siya is 300. Ayan mga Karusi Moto. So yun lang yung Karusi Moto sa may Binmali Rusi branch, no? Rusi Flex, available dito yung color black. Okay mga Karusi, sa last one, God bless you, more power, keep safe, sana sa buti ko yung talagang. Bye bye mga Karusi Moto.